kapuso, karon na gayod gabi ang pilot episode sa bagong TV series sa GMA Telebabad, ang Pamilya Roses. O karon atong hinabion ang usa sa mga bida sa Pamilya Roses nga si Gabby Garcia. Hi Gabby. Hi, hello po. Kamusta po? Gabby, are you excited? Mamaya na yung Pamilya Roses. Oo naman, sobrang nakaka-excite ng show na to and we're all very confident and excited for this to air. Kaya ayun, sana abangan po ng lahat. Ayan, anong aabangan namin ngayon na pilot episode nyo tonight? Aabangan ninyo, isa siyang storya ng pamilya na maloloka kayo at sobrang makulay kasi ang daming angulo niyang, ang daming story about pamilya. So we have 3 families here. Pamilya number 1, 2, and 3. Tapos 5 kaming magkakapatid dito na puro babae. Iba't iba kami ng personality dito. Kaya hindi kayo mabobore talaga. Ayan. How about behind naman the scenes? Kumusta yung working relationship nyo? Very fun, very relaxed, and we're all comfortable with each other's company. Tsaka ang nakakatuwa dito kasi lahat talaga kami, we're all working hard for the show. Everybody's on their toes when it comes to taping days, sa mga eksena, nagbibigayan. So, ang sarap katrabaho ng lahat. Ayan, that's good to know. Ito naman, Gabby, let's invite our Cebuano audience to watch our pilot episode mamaya. Yes, hello sa mga taga-Cebu, mga Cebuano. Sana po subaybayan ninyo ang Pamilya Roses. Ngayong gabi na po ang aming pilot episode, ang aming first episode. Sana sabay-sabay tayo manood. I'm sure matatawa kayo dito, mabibigyan kayo ng iba't ibang emosyon. Bago kayo matulog, masarap sa pakiramdam pag pinanood yung Pamilya Roses. Kaya sana po abangan po ninyo. Ayan. After o nanay. Aabangan talaga namin yan, Gabby Garcia. Thank you so much for being with us today sa Balitang Bisdak. Thank you so much for your time. Thank you. Thank you, Gabby. Mga kapuso, karong gabi na gayod ang Pamilya Roses.